Sige, yung mukhang ulo, sa amo ang Ginoo, sa kanilang bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome back to my channel! I'm Poden Saldo, ang baklang ama. Kung bago ka lang sa channel, i-subscribe mo na yan and i-click ang bell para updated ka sa aking video. So for this video guys, guys, nako sa again karon kay karong August siya birthday sa akong nanay. So nagsayo ani kay pa mapustan pa ko nila. So magbukbang tabi sa akong mga cousin. So sila magambag na sa dani. Bitaw na ako ng street food mukbang. And first, kikiam. Next, ikaw mo na kayo siya. Quick. Next is tempura. Ako na i-set up karon guys sa ulat lang. Kaulat mo? And fries na binuang pagaluto. No, we don't. And sauce. Sauce na gravy. Ang butang gravy na iglami or saba. Or sampay na. Ang sampay na. Sauce na pula. So ako siya i-set up guys. Una to ang fries. Ano pa yung pandi ay tulong. Dili nga side kay di white cheesecake. Na cousin ako taga-African, di siya kabulod, di siya mo cheesecake. Wala doon sa ilang rehiyon dito sa South Africa. And dili nga side, mulay ko pusat din. Hi guys! Hello! So, na-set up nila ako. So, nara ko mga cousin. Isa-isa to si Jelly. Buhay. Si Charity Joy. Si Marvin Jenya Permenti sa akong vlog. Di mawala. And Shinmi sa the first time na kong hindi na ito po ulahi ang vlogger okay daw si Yo! Kabantang Jessie Abuan. Iyabahan sa vlog kay Kabantang Vlog. So Kabantang TV. ay Kabantang TV rather. So Please subscribe to his channel. guys. Support po siyang vlog. So very nice, smaller ba kayo YouTuber. So guys ha. And dito to guys ang furry do. So i-start na namang pagkaon kaya gigutom na daw siya. So let's begin. Yung ginagawa ko si Kabantang Vlog, Kabantang TV na mag-ampo sa food, kaya para sa gawin na mga ginagawa. Sige, yung mukhang ulo, sa amo ang Ginoo, sa kanilang Ginagawa mo. ang Lord nga, ikaw Ginoo, makaatag ka ng po, kapusog sa among tiyan Ginoo. Salamat kasi nauban na ako mga kasin Ginoo. Alam na ako ng Lord, gumugi man yan sa ngalan ni Jesus, amin. Wala mo din. Hindi na naman. Ano ko dito? Pagkurin ka mo Hindi na naman. Hindi makuha. Asa nga lang ni? Hindi na po. Sige na ipagsikat na ba? Kami ka di mo chichika. So ka na. Say something like kayo. First question. First question. Isa ka magulangan taman sa kamanguran. Makabala itong mga May natawag ka masudan ng tiyan. makabala itong atong kuan, atong viewers. Viewers, kasi sa'yo, kuan, kamagulangan.
Ikaw daw. Kaya mo dadong. 26. Ikaw rin dyan. 23. May meren. Ay, pag simut-simut mo dyan. Dangling ikaw. Ikaw ako. Okay. Pinamin mo ng mga edad, ingon. Ano dyan? 23. 26 man siya. Ikaw. Times 3. 24. 24. 21. 19. Mag-20 na siya. This, 20 na siya. this 19. August 19. Abangan nyo ang birthday ni Marvy, mga ka... Dili, mga ka... Bakla. Ama. Bakla. Guys. Hindi ka ba? Bakla daw. Bakla, ama. Supportahan nyo. Guys. Ay ka, guys. Guys. Mabuti dito ka na misa. Grabe. Pero si Katawin. A few moments later. Ngayon lang po ako nakakita ng ang quick na yelo ang lumalabas. Oo. Oh, taga-taga ako na cousin. Ano na nagmaigata ba? Sami kayo guys. Kaon ta. Panihapon na ni. Ka. Panihapon na ni guys eh. Guys, damagin kayo ni siya muluto, guys. Basta luto lang. Pero patak-patak, ayaw ko. Naliligaw. A few moments later. Okay, next question. Kano siya ha kanang ipinpoint kung saan Kinsa ang kanang pinakadugay for example kung manglakaw, pinakadugay nga mag-ready, nga mahuman. Sige. 1, 2, 3, go. Uy, wala akong gipoint ako. Una, di ba wala mong kalutudlo ato? Kaya ang pinakadagan. Ikaw na ikaw na lang dito. Magito yung pagkabulao. Uy, siya mga gyud ang pinakalangay. Siya? Di man siya maligo eh. Hindi ba ako maglakaw? Maglagaw. Dili, nung siya maligo, diretso, hindi siya nakaw. Sa una, tingnan mo Ay, dugan ba kayo? Mag-wig pa. Ay, kami lang pinakadukong inom tubig, siya, yun. Oo, kalamay. Mabangag eh. Kasi sa pag-go prepare, Yo, siya si Manang. Dagan ba manggod kayo siya buhat to? sige ka lang yun. Purasan na lang ugma, magkakita. Kasi pinakalangay mo ka mauli siya. Siyempre na. Who is the best looking? In 5, 4, 3, 2, 1. Confidently beautiful with a heart. Yan, ikaw doon, ikaw. Sabay? Patas na. Patas. Babataran ka na sa lahi. Galakag. Pero, Kani. Kay, magalanta. Kung mag-outing, kinsa dili ka tugtan. 1, 2, 3, go! Bigla ka sa maganda. Long. Sinsilyo sa tilaw. Mo pa excited mo. Uy, mo pa na-invite, mo pa yung makauban. Excited kayo. ano siya riming friends, guys. Wala siya pang naganggat. Wala Sa ulan, uy! Ay, luto may kinagpon. Say, yata daw ay gago. Sa'yo na lang. Tunay sa kinabuhi. Kaya tubog ko.
Charlan. Abigalay na mo siya ang mabulos. Kani who is they always late to meet up? Kanang mag-meet up ito, minti late mabot. Ikaw! 5. Ano may Nakamura may kapang lakaw. Kaya lang! Kinsay! Grabe, nakakaw. Guys, tungkol sa kabusog guys, ang yang Wala'y tingkap, kagawasan sa hagin. ang yang tingkap nasa baba ba, nasa lubot. Gawasan. Tingnan mo siya. Busog ni Kit. Di mailan din siya, busog ni siya guys. Kaya lang! Kinsay! Dili kayo gaambag, basta na yung mga ambag-ambag. 1, 2, 3, go! Uwi na. Pero, Pero ako sa una guys, makaroon kayo naman siya. Ano siya Hindi isipin. ako, gid kayo maamin, gid ko. Pero karon guys, na iya naman mi, so dagko naman mi. Iya naman mi kuan. What? Iya naman mi gasto kung sa mga needs na. English ba ito? So, padayon. who is the most outgoing cousin? 2, 3, go! Wala pa yung natudlo. Okay, Charity. Ano yun? Sa una ka ito natutulo. Who is the party planner? 1, 2, 3, go. Anak ko, Charity o siya. Dito doon lang usap ako guys. Ano yun? Who is the best photographer among all cousins? 1, 2, 3, go. Photographer siya, guys. Tsaka mga Siya na profile. sa picturean. Pag may siya. Ano yun? Who is the messy one? 1, 2, 3, go. Ano, yawan tudlo. Ano, may ito. Wala, sumangin. Walang gubot. Di ba gid makita kinagana? Sa ito. Ano gubot ba? Gubot eh, ginabuhi. Kanang kuhan ba? Kanang... Pare ay nani oh. Okay. No, pero may gubot ito. No, dalay ko. Parindan, daotog nila. Wala ka balok. Kabalo. Nagdaog. Who's the best cook? Uy, who's the best cook? 3, 2, 1. Kanina Kanina siya. Ano na? Grabe ng tested. Matry niya tanan. Siya ang iyang asawa. Maya magluto. So, kung magluto sila doon, mag-away sila doon. Okay, boss. Kani. Which one of you is the quietest? 1, 2, 3. Wala. Quietest. Dili man ko ay gusto lang dili. Wala man. Sabaan matatanan. May luman. Wag yun na, basta Ha? family. Just ako pala isa. Ay, do you have any nicknames for each other? If so, what are they? Siya na. Ikaw na. Kasi ang nickname sa each ba mo? Saya ha. Bakla pa. Kalamay. Manalangling man. Manalangling. Manang nga, charot. Siya lang yung kita ba, Joy? Siya lang yung kita ba, Joy? Ikaw. Kasi ako ba din? Ako ba yun? Kung kulang mo kay mga nicknames siya, kung tawag siya, kay Kuan. Anong dudong ka? Dudong. Siya, pak. Kinagtawag, sige na. Na-event ito yung ano pa. Kasi story na ko. Sa next vlog din ako story. Ano pa? Siya, Kalamay. Huwag naman tawag siya since then. Tapos siya dayon ka. Ginagawa mo. Languling lang. Tapos siya dayon kay Kuan. Being. Si Being. Or Yang. Ying. Hindi ba kaya exhibit? Ikaw na, Mar. Ikaw na. Siya pa din. Si Manoy isda. Daw kaya. Siya kay bakla. Boldan. Kasay Boldan, anak. Siya kay Kalamay yun. Si Charity kay Kuan. Tsaka lang, Charity, anak. Si Bing kay Bing. Ikaw na. Ako kay Kuan, siya kay Bantang. Laylay, nando. Kay Pak or Bakla. Walang pa. Siya
Kay siya kay Julius. Bakit talaga? Siya dayon kay Joy. siya kay Marvin. Lang ang pangit mo sa Marvin. Ikaw na, ikaw na. Lagi si 15. Kami basta Si 15, ito man akong do. karang dati na bito kasi magkasi nga di ka paminaw ulit ka. Wala. Malahi din ang nickname. Sige, dara na yun. Kani Shinmi ko ana ko Siguro ba? Nadudong ko ano yun siya ng bantam. Kaya sabi I-bugs yung tawag sila I-bugs. I-bugs. Pero kung dili mo ulit Shinmi ana ba kung di maminaw I-bugs. Siya. Si Marby. Basta maulit biga dili ko. Kasi namin tinawagan ka lang maulit ito ko. Marby, kumulit ibulit ka ito. Pero basta ko naman kibul yung story guys. Ikaw, nagyan po na sa iyang Si Jelly tayo, sa una ka ng bata pa may Jelly, maulit yung mata. Chika ba? Ay, maulit. Si Charity. Char, ulit. Hala, pinigit ka lang. Yung mga kon lang, baka maulit. Kaya di maminaw. So, diba? Yan ang mga nickname guys. Ikaw na. Siya guys, kay bakla, gano'n ang tawag ano. Bakla. Tapos, kang Shinmi, kalamay, hindi siya bisag wala siya napuyo sa bowl ba, kalamay. Tapos akong mangod, si Mag, gano'n ang tawag sa'yo. Agoy do. So, gogoy. Masaya kapag Kang charity, wala gid charity na ako kang Marby chocolate gid ako. Dapat chocolate. Kabaw ito mga nicknames, guys. So guys, maorang dili na tayo ng channels. Ayot na busog mo sa pagtanaw sa amo ang mukbang and na-enjoy mo sa mga question nga di ba? may nabusog pa yung So nabusog kayo guys at nabusog ko sa pagtanaw. Don't forget to subscribe and click the bell for updates on videos. So, salamat sa mga cousin. Don't forget to subscribe to channel Kabantam TV guys. Supportan mga para sa mga smaller YouTubers. So, bye! See you to my next vlog. Bye! Bye! Bye!